Anong niluluto mo dyan? Yan po. Baboy in short. Baboy. Yan, pakain sa mga nagtrabaho. Si Kamon lang tinagtrabaho Ay, ni Manong Marcelo Magaya nagtrabaho. Yan, nag-grass cutter kami. Yan pa lang. Yan pa lang. Malawak pa yan. Hanggang dun pa yan sa likod. Tapos yan sa kabila. Ngayon lang nakadalaw eh. Busy sa trabaho. Abot mo sa akin. Yan. Isa lang kasi ang grass cutter kaya pahinga-pahinga lang muna. Kami pambili ng maraming grass cutter. Sarap yan. Tapos mamaya 3 bilog abaw Hindi kasama. Hindi ka din kasama. Oh. Yun ang law ni Ryan. Diba? Rule of law. Kaya nga may rule of law din ako. Pag di ako kasama, hindi ka din kasama. Diba? Mamaya magsiswimming kami. Meron kami pinagawang swimming pool doon banda. Yung tubig niya galing mismo doon sa bukal. Mamaya bababa kami doon. Swimming kami doon mamaya doon sa baba doon. Nalilinis muna kami ngayon. Overnight kami rito. Pangin namin yung tent. May dala na kaming tent. Para bukas maga. Ito ay exercise namin. Okay. Talagay mo na ito. Gusto ito. Takpan. Susunod natin ang ating nilaga. Yan na natin para mapakinabangan ng uling. Kami ay magbo-bodel fight. Kukuha kami ng dahon ng saging dyan sa paligid. So sunod magdadala na ako dito ng kalabaw para may katulong kaming magdamo. Ang tataas ng damo. Pabili ka sa Isabela ng damo? Ay, ng kalabaw. Ay, meron kaming kalabaw sa Isabela. Ay, may binebenta sa Masbate. 70 daw, mag-ina. Pwede May na yan. anak. Pa-deliver mo dito, bibili natin. Iniisip ko nga pa paano dadalhin din. Kung kaya nilang i-deliver dito sa Nueva Ecija, bibili namin. Mag-ina, 70, mura na yon. Mura nga kako. Oh. Sarap talaga yung mga lutong ano lang, native lang siya, yung walang kung ano-anong nilalagay. Nung araw, wala naman kahit asin eh. True. Sarap na? Start ka na ulit. Huwag mong tatabasin yung inyoga, tsaka pinya.